Good afternoon guys, welcome to my channel again. Thank you so much for watching my video. Please don't forget to subscribe, share and likes. Thank you so much. Madaan po yung truck ko. Talagang sinadya ko siyang kunan kasi padaan para mapadagdag ng view ng aking vlog. So part 3 na kasi ito kaya medyo napapagod na si Lola. Cute. Hello. So, yan ang aso nila. Cute Ang ganda. So, ayan na po uli ang tractor. Ito. Ayan. Babiyahe. Mataas. Kaya pala ganito yung kalsada kasi maayos talaga dinadaanan ng tractor. Para siyempre madali silang matrabaho. Ayan po, may nadaanan po akong bulaklak. Ayan. Cute. Kailan sa sobrang mahangin. Ayan. Ganyan siya. So, ayan po ang pataas. At ayan naman ang auto na siguro, isa yan sa may-ari dito. Kasi, ang alam ko, bawal dito magbiyahe ang mga sasakyan kapag hindi ka may-ari. Maniwala po kayo guys, masungit, maaraw, malamig, mahangin, tapos mamaya may naman so kasi dito sa lugar na ito is madalas talaga siya so, bukas po is doon ako pupunta sa kabila. Maganda din po doon sa kabila ganda din yung view doon kasi ang maganda lang kasi dito, makikita yung historical canal. Tapos yung sa kabila naman, ang madalas dumadaan doon is yung express train na papuntang Vienna City at sa provinces ng Austria, Europe. Kaya yun din ang nakaka-attract sa vlog ko. Kasi maraming dumadaan na mga express train. So dito naman ngayon, walang masyadong naglalakad kasi nga medyo malamig ang panahon. Tapos, siyempre Huwebes, karamihan pa may mga pasok. Tapos wala na nga kaming lockdown. Kaya, ang mga tao, halos karamihan na may mga trabaho na sila. Tapos, school, ganyan, yung mga nagsa-studies. Yan. Ang ganda ng bahay Nag-isang linya lang sila. So, kaya po guys, huwag ninyong kalimutan, pag gusto ninyong magpa-Europe in the future, mag-asawa kayo ng puti. So, bahala na, bata man yan, o matanda, or may edad, basta po, maniwala kayo sa akin. So, the best at mabilis na makastay ka sa Austria is mag-asawa ng puti. So, kailangan lang natin ang accept ang kanilang culture, ang kanilang mentality para tumagal ang inyong relasyon. So, ganda po ng bulaklak. Ayan. Hawakan ko nga siya. Ayan po. So, nice. Yan po ang bulaklak. At yan naman ang puti. Ayan. Parang yan naman yung ginagawang camel tea. Kinakain yan ng anak ko Kaya kahapon naasar ako ng anak ko, kain kami ng kain ng So yan po ang napakagandang view ng mga bahay. Diyan, diretsong view na yan, diyan ang aking trabaho. So nasa 3 kilometers mula dito ang aking work. Ayan po ang kalsadang pababa. So dito na po kami galing dati ng aking dalawang mag-ama. So
Yan po ang field ng mais. The beautiful field of mais. Corn. Field of corn. Ayan. Bundok. At doon naman sa kabila ay highway. Yes. Nakikita po ninyo highway yan. Express highway. Autobahn ang tawag sa Austria. Sa Dutch. So nice. Ay, salamat pag walang hangin. Ayan po ang expressway ng Lower Austria, Baden. Going to Vienna City, and the other direction is going to other provinces of Austria like Steiermark, Ober-Austria, Salzburg, at Burgenland. Diyan din po ang daan papuntang Burgenland. So nice. Nice view of Lower Austria, Europe. Diyan po ang mga bahay na magaganda. At ayan po ang field ng grapes. Yan guys, the young leaves of grapes. Yan po, super ganda. Kasi paano pa lang sila, palaki pa lang sila ng palaki. Kaya ang ganda-ganda tingnan. So yan naman ang maliit na eroplano. Ang ganda-ganda po talaga ng view. Today is May 24, so 3:30 PM in Austria, Europe. Guys, ang bango. Ang bango niya. Super ganda. Ang ganda, masarap sa mata. Tapos ang ganda ang bango pa. Ayan. Ang bango. Nice. At ayan po uli ang walnut tree. The walnut tree. Yan po siya. Walnut. Walnuss sa German. Yan po. So, ang ganda po talaga ng view. At ayan uli ang mga bahay sa baba. The house below there. Below this place. So, ayan po. At dito naman ang pwedeng magtambay. Kunyari dito, kung gusto namin kumain ng adobo, dito kami, magtatambay kami dito ng kaibigan ko. Kaya lang, tatanong ko pa kung pwede mag-drive dito ng sasakyan kasi hindi sigurado kung pwede pumasok. Baka kasi, pagbawal kasi, tapos pagbawal kasi, ayun po yung pula na yon yung sasakyan yun, pula dun sa baba, yan. Kita po ninyo, yan yung aking hiniram na sasakyan. Yung naka-parking doon sa baba. Ayan. So, highway. Express highway po doon sa kabilang ibayan. So beautiful. So beautiful field of grapes. And the mountain over there. So, yan guys. Ang very nice nature. Ganda, napakaganda ng nature. Talagang mahangin lang talaga. Yan guys, napakaganda ng tanawin. So
This is about 4 kilometers where I live. So, ayan po guys. Thank you so much for watching. At so they are young children, young people. Please take care of our nature, our field, our trees, our fruits, so that we will maintain so that we can so that our coming new generation will still enjoy the beautiful nature of our mountain and our place. So kailangan po lang talaga na alagaan din natin. We are one of us, each one of us have responsibility for our nature. Kasi po guys, pag isa sa atin ay nag-iingat ng ating kalikasan, sigurado ang magiging apo natin in 300 years or 1,000 years pa, ma-enjoy po nila ang nature na kagaya ng nakikita natin. So pag inalagaan natin sila rin na mga kabataan ay makikinabang din. So lahat tayo ay makikinabang sa magandang nature natin. Kasi po meron din sila dito, marami silang mga bundok na ganda-ganda talaga. Pero ipapakita ko pa po yan sa inyo lahat. So isa-isa lang muna. Kasi thank you to the father of my children, that they have their good side, they have their good heart in other side, even though sometimes it's not really perfect, but the whole remembrance are really good for me, because they are a good driver, they are a good employee, they are also a good father and partner. Kaya thank you guys to all of you, that because of you are good people, so I am also a good person too, despite of ups and downs. So salamat po sa inyong lahat, kasi marami din ako natutunan sa inyo, marami kayong naituro sa buhay ko. Thank you so much for showing me the good side of you and the good side of your heart. Especially, most of all, you are a good father and very responsible father to my children. So thank you guys for watching my video. Please don't forget to subscribe, share, and like, and also press the notification bell so that you can watch my old videos and the latest. Thank you so much again, and thank you to all my friends here in Austria, and my friends also in San Andres Bukid, in Idjo Antique, Sebaste Antique, at ang mga kaibigan ko dyan sa Numancia, Aklan, mga kapitbahay namin dyan. Hello guys, please don't forget to subscribe my video, and please share. So kaya yan po ang aking video ngayong araw. So thank you so much guys again. So papakita ko muna. Minsan okay naman ang panahon, ang oras hindi siya masyadong malakas ang hangin, tas minsan naman biglang sobrang malakas. Yan. So yan ang
express highway ng Lower Austria. So gusto ko mag-model, kaya lang saan ko ba ipatong tong cellphone ko? I cannot put my cellphone so that I can show you my model side. The one that I love, showing what I wear, and just my own modeling moment. So kasi screenshot ko siya mamaya pagpunta na ako sa bahay, so kailangan maganda yung pag-vlog ko. Sunglass nga, hindi naman ako dito. So lipad-lipad yung akbo ko. So ayan po. Saan ko kaya ipatong tong cellphone ko para makakuha? Show my outfit as usual. But see to it that nobody look at me, because they don't like to see that. Because I have to don't want to touch the young grapes, dahil ang mga farmer ko ay magagalit. So ayan po ang aking suot ngayon. Nag-stop naman pag mawala naman yung sunshine, lalamig